Ulo ng mga nagbabagang balita. 15 anyos sa dalagita sa kanaaman halos 3 kilometrong inanod at nalunod sa Libmanan, Camarines Sur. Isa patay, ilan pa sugatan sa 7 magkakahiwalay na aksidente sa Camarines Sur nitong weekend. At mga nabiktima ng sunog sa Del Gallego, Camarines Sur, inatiran ng tulong ng provincial government ng Camsur. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Mula sa bayan ng Kanaaman sa bayan na ng Libmanan, Camarines Sur, nakuha ang bangkay ng isang 15 anyos na dalagita matapos itong anurin at malunod. May ulat si Eli Balbin. Dahil nga ko pag alanong lingawan. Dahil ko siya malilingawan. Dahil napupo nga magkwaraan daw dyan sa harong. Dumi ko siyang kaiwanan yun na pinunod. Hindi mapigilan maging emosyonal ni Nanay Maridel Alarma habang inilalarawan ang kanyang 15 anyos na anak na si Cyril. Malambing at matulungin daw itong anak kaya hindi niya matanggap ang biglang pagpanaw nito matapos malunod at inanod sa Bicol River nitong Mayo 16. Kwento ni Nanay Maridel, nagtungo ang biktima kasama ang kanyang kaanak sa isang okasyon sa Barangay Palo, Kanaaman, Camarines Sur upang makipiesta. Para paharam na po sa Kuya Pit sa 14 pa lang po. Sige na po siyang paharam na mapista po daang Palo. Sabi ko po nga, dahil pidi po ta. Delikado po niya ako duman ang pagpapauli. Dahil matulos kita makakauli. Kung sa ano po, garo itong pigbubutong na po siyang pasiring po talaga sa Palo. Itong pong sisignos na po talaga siyang mag-ano yan. At pag ano po nga ni, pinainot ko na po sinapit sa 16, talagang sa 15 pa lang, para anuhan ako, mama, dumana po, ngayon kita masahan. Sabi ko, di pa man niya ako, ni kapistahan na lang kita niya ako, maano kung baga talagang padumang ka. Na akong po nga ni talaga, habok ko po talagang tugutan. Pasado alas 11 ng umaga nang may makakita sa dalagita na naliligo sa Bicol River, sakop ng Barangay Palo, Kanaaman, Camarines Sur. Sabi po katong nakailing na aki, alas 11 po na nagtabsog. Tapos siguro po na takot ang aki na nagsumbong po alas 2 na may nalalamos duman sa tinabsungan duman sa yan. Sa initial report ng Libmanan MPS, inalok umano ang biktima na maligo sa Barangay Palo, Kanaaman, Camarines Sur. Nabase po sa investigasyon, iniyo po nagkaaralukan kan sa iya po mga amigo, amiga, duman po sa Barangay Palo, sakop po yan kambanuan ng Kanaaman, sinda po nagparaligo sa salog. Hasta po yung yan na sa day naasahan, ini pong aking iniyo nalamos. Halos 18 oras na hinanap ang biktima at nakita ang wala ng buhay na katawan ng biktima sa ilog na sakop ng Barangay Handong, Libmanan o higit 3 kilometro ang layo kung saan ito huling nakitang buhay. Kami po nangangapudan duman sa mga aki, maski pa kung mga aki, duman mismo po sa mga nagpapararigos, hindi po sa tuyang mga kasalugan, maski hindi po sa tuyang mga resorts. Kita po magdagdag kita ng pag-iingat, lalo-lalo po sa may mga kairibang mga magurang. Hindi po kita masyadong malibang sa tuyang pag-urugma, kundi mas danta po ang sa tuyang mga aki, sa tuyang mga kairiba. Tabaka kung igo dyan ito magralangoy, araw po nga ni kanyo nangyaring iniyo. Kaya po ang tapos hindi barantayan, lalo-lalo na po itong mga kaakian. Tangarik pong maibitaran ang araw po kaniyong klase ng insidente. Eli Balbin, CSN. Isa ang kumpirmadong patay habang ilan ang sugatan sa magkakasunod na aksidente sa Camarines Sur nitong weekend. Autoridad may paalala sa mga motorista. Narito ang ulat. Ito ang retrieval operation ng mga otoridad sa naipit na driver ng truck na nasangkot sa road crash sa Barangay Plansa, San Fernando, Camarines Sur umaga nitong Mayo 19. Lumalabas sa investigasyon ng San Fernando Police patungong northbound ang truck nang mabangga nito ang nakaparadang truck. Nagpapagaling pa sa ospital ang siklista at driver ng truck na naipit sa aksidente.
Sa Nabua, Camarines Sur, hindi mapigilan ang paghagulhol ng lalaking ito matapos bawian ng buhay ang kanyang backride sa kahabaan ng daang Maharlika Highway, San Antonio, Nabua, Camarines Sur nitong Mayo 17. Nasangkot pala sa isang karambola ang rider at biktima ng backride. Ayon sa Nabua Police, patungong direksyon ng Naga City ang pampasaherong bus nang mag-overtake umano ang bus sa isa pang van habang mabilis ang patakbo ng nakamotor at angkas nito na nasa kabilang linya. Bigla na lang nagpreno umano ang rider nang makita ang bus, ngunit nabangganan nito ang nakasunod na trimobile. Sa lakas ng impact, tumilapon ang backride at nagulungan ng bus ang ulo ng angkas na rider na agad ikinasawi nito. Nahagip naman ng bus ang van habang nasagi pa ang isa pang tricycle. Sa ngayon, nasa Nabua MPS na ang driver at mahaharap sa kasong reckless imprudence resulting in homicide and physical injuries at damage to property. Sa Bula, Camarines Sur naman, halos mayupi naman ang unahang bahagi ng MPV na ito matapos makasalpukan ang isang top-down tricycle sa barangay Balaogan, Bula, Camarines Sur. Sugatan ng driver at sakay ng trimobile. Sa Siroma, Camarines Sur, isang 31 anyos na lalaki ang nagtamo ng iba't ibang galos ng katawan matapos itong maaksidente sa barangay Nalayahan, Siroma, Camarines Sur bandang alas 6:30 ng umaga nitong Mayo 17. Sa nakuhang impormasyon ng CSN, nawala ng kontrol ang rider sa kurbadang bahagi ng naturang lugar na konsiderado ring accident-prone area. Agad naman na naisugod sa Siroma Hospital ang biktima upang lapatan ng paunang lunas. Sa barangay Bahay Libmanan, Camarines Sur, sugatan ng isang rider matapos itong sumemplang nang masagasaan ang aso pasado alas 11 ng gabi nitong Mayo 17. Ayon sa report, may kabilisan ng takbo ng rider at wala pang helmet at hinihinalang nasa impluensya ng alak. Patuloy na inoobserbahan ang biktima sa Libmanan District Hospital dahil sa tinamong sugat nito sa iba't ibang bahagi ng katawan. Sa Libmanan, Camarines Sur pa rin, inabot ng ilang minuto bago natanggal ng mga otoridad sa pagkakaipit ang driver at pahinante ng isang wing van. Matapos sumalpok sa sinusundan nitong flatbed truck bandang alas 9 ng umaga, Mayo 18. Mula pa umano sa Pasakaw ang close van at patungo sa ng Quezon Province nang mawalan umano ng preno dahilan upang mabangga nito ang sinusundan nitong truck. Sa lakas ng impact, tumilapon ng 3 sakay ng truck na nagpapagaling na sa Libmanan District Hospital. Sa Pasakaw, Camarines Sur, isang sedan ang sumalpok sa isang kubo at muntikan pang mahulog sa isang bangin bandang 1:30 ng hapon, Mayo 18. Wala namang naitalang nasaktan sa insidente habang nagpapatuloy ang investigasyon ng Pasakaw Police. Tuloy-tuloy lang po siguro natin sundin yung batas trapiko natin para maiwasan po natin yung mga road crashes. Wag po natin i-ignore yan. Wag lang dahil po sa malaki binabayaran sa LTO, kundi talaga pong sayang ng buhay natin. So pag-ingatan po natin. Eli Balbin, CSN. Timbog ang isang lalaki sa ikinasang high-impact operation sa San Fernando, Camarines Sur. Suspect nakuha na ng higit sa 1 milyon ang hinihinalang shabu. Narito ang pulat ni Regine Bue. Sasabihin mo ay pwedeng gamitin laban sa'yo na anumang kontinent sa Pilipinas. Kung wala kang kakayahang kumuha ng abogado, ibigyan ka ng gobyerno ng libre. Intindihan mo? Hindi na nakapalag pa ang isang lalaki matapos ma-corner ng otoridad sa isinagawang bypass operation sa Purok 4, Barangay Grijalvo, San Fernando, Camarines Sur, alas 11:30 nitong nakaraang araw. Kinilala ang suspect sa alias na Alex, 38 anyos, isang kargador sa bus at residente ng 2976, Santo Niño, Pasay City. Ayon kay Patrolman Aaron Avel ng San Fernando Police, hindi na nakapalag pa ang suspect ng hulihin ng operatiba matapos magpositibo na nagbebenta ng hinihinalaang shabu sa isang police pusher buyer. Nakuha sa operasyon ang higit kumulang 200 gramo ng hinihinalang shabu na may standard drug price na 1,360,000 pesos. Dakulang hakbang po ini sa San Fernando, especially digdi po sa station kasi hindi po mapapahiling mina ang San Fernando Police Station ay talagang seryoso sa araw po kaning operation. Talagang maigting po namin pinag-monitor ang mga gantong individual po.
Nasa kustodiya ng PNP ang suspect at naharap sa kasong Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. At dahil higit sa 50 gramo ang nakuhang droga sa suspect, ay maaaring hindi ito makapagpiyansa. Samantala sa Naga City, isang mag-live-in partner ang nasa kustodiya na ngayon ng otoridad matapos mahuling nagbebenta ng illegal na droga sa kanilang residensya sa Barangay Mabolo, Naga City, alas 7:25 ng gabi nitong nakaraang araw. Kinilala ang mga suspect na sina Johanna May, 35 taong gulang at si Alfred, 27 taong gulang. Nakuha sa mga ito ang 12 piraso ng Hitsal transparent plastic sachet ng hinihinalang shabu. Panapuda na lang nila guys, babayan na deko agad mag-engage sa illegal drugs. Kasi kung makapag-engage na to, kamo kung nagadam, nagkabakal, dapat lang po consent no chance para man bagong buhay, magbalik na kumura itong sa normal na buhay na kaya na-engage sa illegal drugs. Kasi ang ano pa po dyan, pangakulat lalo na sa imong mga kapamilya, primero na apektuhan sa illegal drug use. And mahiling taman gumbi na si sakyang buhay kung dahil mapataray sa namin at direct yung malakaot ta. So kung dahil ka man madakop, tan PNP and other your encouragement agencies, sigurado ang sa imong hawak, iyo ang masapit. Richin Bue, CSN. Riders Group, PNP at LTO nag-motorcade sa layuning mapalakas pa ang road safety ng mga motorista. Insidente ng road crash, target mapababa. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Mula sa LTO District Hospital Pamplona, nag-motorcade ang mga tauhan ng LTO, PNP grupo ng mga rider at iba pa patungong Pamplona Municipal Hall. Ang layunin ng motorcade mas mapaigting ang kaligtasan ng mga motorista at mananakay ngayong Road Safety Month. Well, napakalaga po ni kasi saro po ng pagirundom sa Inda na talaga naman na ang LTO po seryoso sa pagpangapuda na ang gabo sana magsunod sa reglamento para po maiwasan ang mga road crashes. Ano po, lalo na po sa mga riders, may manindo, may mga invited kitang mga riders sa mga iba-ibang organisasyon. Tangarig man pong maipaabot sa mga kapwa-riders nila ang samuyang mensahe. Para umano mapababa ang aksidente sa kakalsadahan, araw-araw ang ginagawa nilang operasyon upang maprotektahan ang mga motorista. Sa LTO Pamplona, we're conducting regular law enforcement operations almost every day. Mahiling man po nindo yan. Nasa tinampon sa itong mga enforcers para siguro doon maproteksyonan ang satuya po mga motorista. Isa si John Victor Santo Domingo, presidente ng Bicol Fox Rider Club ng Libmanan sa sumusuporta sa road safety. Hindi lang mga rider, maging mga pedestrian. Sinisikip po namin yung mga traffic rules na kailangan ipatupad sa bawat miyembro ng aming grupo upang mapanatili namin ang kaligtasan sa dancer. Maliban sa LTO, patuloy ang paalala ng PNP na magdoble ingat sa pagmamaneho. Kung inaantok, mas mainam na tumabi upang maiwasan ang anumang aksidente. PNP Pamplona, patuloy lang din po kami magre-remind sa ating mga riders, sa ating mga bumibiyahe sa araw-araw na magdoble ingat po. Yun po mga alam natin na mga bawal, yung mga prohibitions natin sa pagmamaneho ay dapat po nating sundin para mas makaiwas po tayo sa mga aksidente. Eli Balbin, CSN. COMELEC muling kinalampag ang mga kandidato sa nakalipas na eleksyon na baklasin na ang mga ginamit na campaign materials. Narito ang ulat. Tapos na ang halalan, kaya naman kapansin-pansin na may mga bagong pananggalan sa init ang mga kumakayod ng padyak, mga tarpaulin na ginamit ng mga kandidato nitong nakarang halalan. Kaugnay nito, muling nagpaalala ang COMELEC sa mga komandidato sa nakarang halalan na kusa nilang baklasin ang kanilang campaign materials. Po, itong mga nakatapos na pong eleksyon kaya pang clean up drive na kita. Kaya po, siyempre pangat po din sa mga kandidato, nagtabang na po paghahali po kantong mga nakapost ng mga campaign materials para malilingin po rin sa itong lugar. Tapos po naman sa mga private property man, siyempre matanggal ka to, siyempre si matagsadira ng property.
Poster mo, baklas mo ang peg ng COMELEC at hindi daw ito magsasagawa ng offline baklas sa mga campaign materials. Naobserbahan din ng COMELEC na may mga nagkusa ng magbaklas ng ilang campaign materials, ngunit may mga mangilan-gilan pa rin nakapaskilisan man na lugar. Kaugnay nito, nananawagan ng full body na maaaring may recycle ang mga ito para hindi makilagdag sa mga basura na hindi nabubulok. Sa mga poster man, i-dispose na yan, sige ko i-recycle, i-recycle ta si mga campaign materials, mga majority dyan, mga tarpaulin, pwede na po yan i-recycle, magamit na manggiraray as tarp or any other plastic material. Nick De La Cruz, CSN. Upang mas maingat pa ang digital literacy ng mga mag-aaral, nasa 75 laptop ang itinurn over ng DICT sa 2 eskwelahan sa Camarines Sur. Narito ang ulat. Formal nang na-turnover ng Department of Information and Communication Technology o DICT Bicol ang nasa 25 laptop mula sa ahensya at inisyatibo ng Provincial Government ng Camarines Sur sa Baaw Community College. Ayon kay Assistant Secretary Wilroy Texon, malaking bagay ang naturang mga laptop sa pag-aaral ng mga estudyante mula sa kanilang partner institution na makakagamit ng mga ito sa kanilang digital training. Kasi sa DICT, nagbibigay kami ng digital training sa mga partners institution. So yun yung pinaka-main purpose. Bakit kami nandito? So it's a digital device na turnover namin sa mga partners. Isa ang Baaw Community College sa mga partner ng ahensya upang mapausbong pa ang digital literacy at skill ng mga kabataan. Wala kaming specific na basihan. Okay? Basta kita nila yung school kailangan talaga ng magkaroon ng digital device, maturuan natin. Yan, binibigay natin sila. Aniya, malaking bagay ito sa mga estudyante na mahubog sa tamang paggamit ng teknolohiya, impormasyon, komunikasyon, lalo na sa mga liblib na lugar. Malaking bagay, no? Kasi makikita natin, sa ngayon, technology, masyado talagang fast-pacing. Kung wala tayong digital device, hindi tayo makakasunod basta-basta doon eh. Ang nito, sinasabi ko nga kanina, hindi lang kami nagbibigay ng digital device, but more on trainings. Yung trainings ang huhubog sa mga estudyante natin na magkaroon ng proper technology know-how. Then, para magamit nila yung matututunan nila sa training, bibigyan natin sila ng digital device. Para sa estudyanteng si Raymart, malaking tulong ang ganitong klaseng digital device sa tulad niyang araw-araw nangangailangan ng digital assistant sa paggawa ng mga schoolworks at presentation. Napakahalaga po ito sa amin, lalo na po sa akin bilang head of students po. Isa po ito sa mga kailangan po namin para mag-create po ng mga PowerPoint presentation po, especially po ngayon yung modalities po namin ay hindi lang naman po is face-to-face lang po, may online class po kami na kung saan ito pong laptop na ito ay talagang napakahalaga po sa amin na magagamit po talaga namin sa araw-araw na pag-aaral po namin hanggang sa makatapos po kami ng kolehiyo. Samantala, maliban sa Baaw Community College, nakatanggap din ng 50 laptop ang isa pang partner na ang Governor Mariano Villaperte Community College sa bayan ng Libmanan. Eli Balbin, CSN. Nagsagawa ng retrieval operation ng Ginubatan Fire Station noong May 16 mag-alas 6 ng hapon matapos makatanggap ng ulat na may nahulog sa Travessia Bridge sa Barangay Travessia. Pinangunahan ni SFO2 Erwin Tongco ang operasyon. Agad sinagawa ng mga otoridad ang technical assessment sa lugar upang matukoy ang mga ligtas na anchoring point para sa kanilang rescue equipment na naging susi sa ligtas na pagbaba ng mga tauhan sa pinangyarihan. Matagumpay na na-recover ng grupo ang bangkay ng isang hindi pa nakikilalang lalaki. Patuloy pang inaalam ang pagkakakailanlan ng naturang biktima. Nailigtas ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard ang 4 na Norwegian nationals na sakay ng palutang-lutang na sailboat sa karagatang sakop ng Cabugao Bay, Virac, Catanduanes noong Sabado, May 17. Ayon sa Coast Guard District Bicol, agad silang rumesponde matapos makatanggap ng distress call mula sa Sea Nora Simrad sailboat, subalit walang naging tugon mula sa bangka. Sa tulong ng ulat mula sa Tactical Operations Group ng Philippine Air Force at direktang komunikasyon sa kontak ng bangka,
natukoy ang lokasyon ng sailboat. Agad isinagawa ang towing operation gamit ang tugboat MT Iriga na galing pa sa Legazpi City kasama ang deployable response team ng Coast Guard na binubuo ng iba't ibang unit para sa ligtas na pagsagip. Matapos ang matagumpay na operasyon, dinala ang 4 na banyaga sa Coast Guard Medical Station kung saan agad silang binigyan ng paunang lunas. May ulat na nasa maayos ng kalagayan ng lahat ng sakay ng nasabing bangka. Nasa 500 bakanteng trabaho alok ng isang kumpanya sa pakikipagtulungan sa Kamsur Peso. HR specialist pinaliwanag ang advantage ng local recruitment activities ng Kamsur Peso. Narito ang ulat. Maagang pumila sa tanggapan ng Kamsur Public Employment Service Office o PESO si Joan Hernandez. Worth it naman umano ang kanyang pagpunta dahil tanggap agad ito sa trabaho bilang production operator sa Batangas. Malaking tulong anya ang ganitong partnership ng mga kumpanya at Kamsur Peso para madaling makahanap ng trabaho ang mga job seekers. Papadali po ang pag-apply, kumbaga po. Na-hired na po ang Hired on the spot din si Jopet Gonzales. So para sa kuya sir, dako lang tabang ini sa ang araw kaning programa ta. Ito nga ning sa mga daing trabaho, makakukuasin daw ning maray na trabaho at the same time may experience ninda kung ano ang tinataw sinda kang ano kang like araw kaning peso na tatabangan sindang maghanap nga ning trabaho po. Isa lang si Joan sa ilan pang aplikante na sinamantala ang local recruitment activity ng PKI Manufacturing and Technology Incorporated sa pahibagtulungan sa provincial government ng Kamsur na isa sa mga prioridad ng probinsya sa ilalim ng pamumuno ni Governor Luigi Villafuerte, Congressman El Rey at Congressman Mix Villafuerte. Ang naturang kumpanya nagbukas ng job position para sa 500 production operator na madidestino sa probinsya ng Batangas. May alok na libreng medikal, uniform, shuttle service, accommodation, health card at mandatory government services ang kumpanya. Malaki umano ang advantage sa mga aplikante ng ganitong aktibidad gaya ng local recruitment activities ng Kamsur Peso. So ang advantage sa mga agencies, safe po sila kasi other agency kasi kung saan lang hindi natin po alam kung sila po ay legit or not legit. Mas maganda, ina-advise namin sa mga applicant talaga na sa mga PESO offices po sila mag-apply kasi yun po ay na-verify po lahat ng mga requirements. Inaanyayahan ng Kamsur Peso ang mga aplikante na pumunta sa kanilang opisina o social media pages para sa bakanting trabahong alok ng mga kumpanya. Nick De La Cruz, CSN. Puspusa na ang pag-aanda ng 20 official candidates ng Miss Kaugma 2025 para sa nalalapit na Coronation Night. Ilan sa mga ito nagbahagi ng kanilang prep sa pageant. May ulat si Love Murillo. Masaya at sabik ang 20 official candidates ng Miss Kaugma 2025 sa kanilang pagdating nitong May 19 sa Villa del Rey, kung saan sila mananatili hanggang sa Coronation Night na gaganapin sa May 24, 2025 sa Kaugma Grounds. Ang mga kandidata na mula sa iba't ibang bahagi ng Bicolandia ay puspusan na ang paghahanda para sa kanila mga pagsabak sa kompetisyon. Isa na rito si Krisha Antoral, candidate number 11, isang flight attendant na may kasalukuyang nakabase sa Maynila. Sa kabila ng pagod sa biyahe at trabaho, buong puso niyang pinaghahandaan ang kanyang laban. Hindi siya naging madali for me kasi I am working in Manila. I am working as a flight attendant. Pero it was all worth it kasi alam ko na this time, I am truly prepared and alam ko na hindi masasayang yung efforts. Samantala, si Marie Alain Custodio, candidate number 12 mula sa Bumbon at ang pinakabatang kalahok ay inspired sa pangarap ng kanyang yumaong lola. Since I'm the youngest po in the competition and knowing I'm still a rookie in the industry, it fuels me and inspired as well to do my best. I actually started last 2022 lang po. So, I'm still a bit young in the industry and I actually started all because of my grandmother. Gagawin ko itong career, gagawin ko itong everything ko sa buhay ko. And up until now, ito pa din nagiging core ko pagpasok ko ng pageantry, especially sa Kaugma, knowing it's a regional pageant and how big this hottest festival is in Camarines Sur. Inaanyayahan ng mga kandidata ang publiko na panoorin ang festival costume competition sa May 22, 4 p.m. to 6 p.m. sa Robinsons Naga at ang inaabangang Coronation Night sa May 24 sa Kaugma Grounds.
Samantala, nagsimula na ang paghahanda para sa isa sa pinakahabangang pagdiriwang sa Camarines Sur, ang tinaguriang hottest festival in the world, ang Kaugma Festival. Sa likuran ng entablado at sa bawat sulok ng komunidad, abdala na ang mga volunteers at organizers upang matiyak ang isang makulay at matagumpay na selebrasyon. Tampok dito ang mga masisiglang pagtatanghal at iba't ibang aktibidad na magbibigay saya sa bawat Bicolano at turista. Lab Murillo para sa Kamsur News. Matapos ang naitalang sunog nitong May 14 sa Del Gallego, Camarines Sur, agad nagpaabot ng tulong ang provincial government ng Camarines Sur ng 10,000 pesos cash assistance, materyales para panimulan ng bahay at food packs sa 11 pamilyang nasunugan sa lugar. May ulat si Regine Bue. 11 pamilyang nasunugan sa bayan ng Del Gallego ang nahatiran ng tulong mula sa gobyerno probinsya ng Camarines Sur. Matatandaan na nitong Mayo 14 nang sumiklab ang sunog sa barangay poblasyon ng nasabing bayan kung saan ilang establishmento at kabahayan ang nadamay. Agad naman na naghatid ng tulong ang Provincial Social Welfare Office ng Provincial Government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Luigi Villaferte kung saan nagkaloob ito ng 10,000 cash assistance, food packs at mga materyales panimula para sa bawat pamilyang nasunugan. Bagamat masalimuot ang nangyaring sunog para kila Bert at Mercedita, labis pa rin ang kanilang pasalamat na hindi sila pinabayaan ng provincial government ng Kamsur. Malaking tulong umano ang natanggap nilang tulong upang magsimulang muli. Nagpapasalamat po ako sa tulong na galing provincial. Maraming salamat po. Nagpapasalamat kami sa tulong niyo ngayon. Dito naman kami sa munisipyo. Dumating po ang tulong ng provincial ay ito po natatanggap na rene-receive namin ngayon. Salamat po sa inyong mga tulong dito sa amin sa bayan sa Del Gallego. Maraming salamat po. Malaki rin ang pasalamat ni Mayor Melanie Abarrientos Garcia sa agarang aksyon ng gobyerno probinsya ng Camarines Sur. In behalf of the local government unit of Del Gallego, kami po ay nagpapasalamat sa ating minamahal na Governor Luigi Villaferte, Kong El Rey Villaferte at kay Kong Hori Bata sa mabilis po na pagtugon sa aming pangangailangan para po sa mga nasunugan noong Mayo 14, 2025 ng madaling araw. Ito pong inyong asistensya ay malaking tulong po para po sa kanilang pagsisimula ng pamumuhay. Maraming salamat po and God bless po. Regine Bue, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.